pauwi ni tatay. Alas 2, alas 3. Tindi pa ng traffic dito. Aalis kami dyan alas 5, sobrang traffic. Balik namin alas 2, alas 3. Sobrang traffic pa rin. Sobrang traffic na lang. Ano to? Banggaan? Panapit. Kailan ang ano nila tatay? Yung sa kasal ng lalaki. Hindi ko pa alam. Last pa namin natin. Baka bukas. Bukas din ang lalaki. Baka bukas yan. Bukas hindi mo matapos. Yan yung sabi ni Sir eh. Sabi ng amo mo? Opo. Ano kung lalaki? Nakita ko na kahapon. Hindi naman nakapon. Yung naan yung nagpunta dyan? Pumunta diyan? Oo. May kinuha May kinuha kahapon. yung maleta. Nakita ko na. Paano kung mabait? Magalit naman siya pa kung sabihin. Pero daw siya pagtag-usap talagang Ano ba trabaho mo? Ha? Chef. Ah. Magaling mag-English yun. Galing yan. Pag-chef. Galing na ako mag-English. Galing ko kanya buong ano niya, angkan. Kasi pinag-aralan talaga yun na international. Madang din naman. Oo, lalo na yun. Yun nga ang translator dito eh. Jamila. Ha? Eh, yun ang translator dito ni Jamila eh. Pag may gustong sabihin din sa mga amo eh, pinapadaan doon eh. Alam mo kung bakit? Hindi marunong tumanggap si Timay ng pagkakamali. Kung ano yung gusto niya, gusto niya. Kahit naman si tatay. Kaya ang kailangan mag-ano ka ng, kaya gano'n na nangyayari sa amin. Ipinaliliwanag namin sa anak niya, sa kahit ibinata, para at least kung bakit kami nagkakagalit. So, alam nila ang dahilan. Hindi lang yung magkwento yung nanay nila, yung side ng nanay nila. Kailangan ano mo din yung side mo. Yun yun. Para may paliwanag na naman. Para mapaliwanag ng maayos kasi si Timay minsan hindi niya naiintindihan. Kung ano yung ano niya, yun yun. Sa mga games niya. Prince Mohammed bin Fahad Stadium in Dammam and Route 30. Elsewhere, Mga pula ng exit. food in Jeddah. Mahirap, parang yung amo na nakatanda ang babae atin na parang mahirap na mag-English na. Mahirap. Ayan. Hindi siya masyadong ano. Yung mga bata. Tapos, minsan, ito din si Taba, maano naman siya mag-English, kaso nga ilang. Sa sobrang paganda niya, lalong na liligaw yung ibig niyang sabihin, nalalayo. The Catalans now lead the table. Alam mo yun? 8 points, 14 clear of Real Madrid, who face Espanyol tonight as any. Kasi mahirap yung isang side lang yung maririnig ng mga anak. Lalo na pag naririnig na lang naghiyawan kami. The Philadelphia Naghihiyawan kayo? 76ers stunned before
Oo. Celtics won over Nung huling-huli na sabi ko sa kanila, exit na ako. Game Kasi ikaw ba naman, galing ka sa sakit, pagtrabahuhin ka, kinabukasan, tapos ang daming nilabas na ano, ikaw ba'y matutuwa? Tao ba tawag doon? This was your sports news for today. Stay tuned. Eh ako pa naman madaling umilit ang ulo ko. The sound of Arabia. Tapos, sabi ko sa kanya, sway. Ayaw niyang makinig. Ang gusto niya, pag sinabi niya, hilahin niya kaagad. Buti ko wala kang ginagawa. Hindi siya marunong mag-intay. Alam mo yun? Kaya doon lagi nagkakaano. Ngayon, nung nanggigil ako, ayaw niya dinalakas ang boses ko. Lalakas ang boses ko ngayon. So ngayon, nandun yung lahat ng mga anak. Oo, kaya yung amo mo, pag nagpaliwanag na ako, natatawa na lang yan. Kasi alam nila, ugat din ang nanay nila. Enjoy, and remember that you can always reach out to us through our WhatsApp number. How about you tell us what city you're tuning in from? Let's find out where the majority of you are listening from. Our WhatsApp number is 055-065-2222. Are the majority of you tuning in from Riyadh? It's the map. Or perhaps it's Jeddah. Well, there's only one way to find out. So message us on WhatsApp and let us know.